Magandang araw! Sa video presentation na ito ay discuss natin ang joint variation para sa grade 9 students ng junior high school. Nauna na nating na-discuss ang direct variation at ang inverse variation sa magkakahiwalay na video lessons. Kung di mo pa napanood ang mga ito, ang link ay nasa description ng video ito. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Ito ang Husay Sipnayan. Simulan natin sa definition. Joint variation is a variation in which the quotient of a variable and the product of two other variables is a constant. Sa statement ng joint variation, the value of y varies jointly as the product of x and z if there exists a non-zero constant k such that y is equal to kxz, or ito ang binanggit natin kanina sa definition, k is equal to y over xz, where x is not equal to 0 and z is not equal to 0. Dito, ang k ang tinatawag nating constant of variation. Mari nating sabihin na ang y ang ating dependent variable at ang x and z naman ay ang ating mga independent variables. Proceed tayo sa mga examples. Translate each of the following into a mathematical statement. Use k as the constant of variation. Letter A. A varies jointly as P and Q. Dito ang A ang ating dependent variable at ang P at Q ang ating mga independent variables. K ang ating gagamiting constant of variation. So, meron tayong A is equal to k times p times q. Next, the volume V of a solid varies jointly with its length L, width W, and height H. Para sa joint variation, V is equal to k pa rin ang ating constant of variation, L, W, H. Letter C, the area A of a parallelogram varies jointly as the base B and H altitude. Dito ang mga variables natin, A para sa area, B para sa base, H para sa altitude, at K pa rin para sa constant of variation. Gawin natin. A is equal to K times B times H. Next tayo, letter D. The kinetic energy of a moving object varies jointly as the mass m of the object and the square of the velocity v. Sa letter D, kinetic energy is E, mass is m, at ang ating variable para sa velocity ay v. Constant of variation pa rin ay k. Ang ating joint variation or ang ating equation of variation ay E is equal to km times v squared. Example number 2. C varies jointly as A and B. If C equals 90 when A equals 30 and B equals 28, find C when A equals 42 and B equals 16. Narito ang ating suggested solution. Sa pagsosolve ng joint variation, hindi ito naiiba kapag nagsosolve tayo ng direct at inverse variation. Ang problem ay kadalasang hinahati natin sa tatlong part. Una, kung saan isusulat natin ang ating equation of variation. Sunod, isa-substitute natin ang mga values para makuha natin ang value ng k. At susunod, isosolve natin ang inihingi sa problem. Simulan natin. C varies jointly as A and B. Ang ating equation of variation ay C is equal to K times A times B. Dito, ang ginamit nating constant of variation ay K. Kasunod nito, isa-substitute natin ang values ng C, A at B para makuha natin ang value ng K. C equals 90, A equals 30, and B equals 28. Substitute natin. Meron tayong 90 is equal to K
times 30 times 28. Divide natin both sides sa product ng 30 at 28. Magka-cancel ito sa right-hand side. At sa left-hand side, meron tayong 90 over 30 times 28. Ibig sabihin, ang nakuha nating value ng k ay 3 over 28. Sunod, isulat natin ang equation of variation kung saan ilalagay na natin ang value ng k equals 3 over 28. Ang magiging equation of variation natin ay c is equal to 3 over 28 times a times b. Sa pangatlong part, isosolve natin ang required ng problem. Find c when a equals 42 and b equals 16. I-substitute natin ang a equals 42 at b equals 16. Meron tayong c is equal to 3 over 28 times 42, that is the value of a, times 16, that is the value of b. Bago tayo mag-multiply ng mga values, mag-simplify muna tayo using cancellation. Ang 42 at 28 ay madidivide sa 14. 42 divided by 14 is 3. 28 divided by 14 is 2. Meron pa, ang 16 at 2, maaaring i-divide sa 2. Ang 16 divided by 2 ay 8. Ang 2 naman divided by 2 ay 1. Solve na natin ang value ng c. Meron na lamang tayong naiwang 3 times 3 times 8 over 1. At ito ay 3 times 3, 9 times 8, 72. Ito ang ating final answer. C is equal to 72. Example number 3. M varies jointly as n and p. If m equals 144, when n equals 16 and p equals 18, find p when m equals 24 and n equals 6. Para sa ating suggested solution, sundin natin ang ating procedure. Solve muna natin ang constant of variation at saka natin kunin ang required sa problem. Una, meron tayong m varies jointly as n and p. Kung k ang ating constant of variation, ang ating equation ay m is equal to k times n times p. Kung isa-substitute natin ang m equals 144, n equals 16, at p equals 18, makukuha natin ang value ng constant of variation. Gawin natin yan. 144 is equal to k times n, that is 16, times p, that is 18. I-divide natin both sides sa product ng 16 at 18. At may iwan na lamang sa right-hand side ang k. Sa left-hand side naman, pwede tayong gumamit ng cancellation. Ang 144 at 16 ay maaaring ma-divide sa 16. 144 divided by 16 is 9. 16 divided by 16 is 1. Kung mapapansin, ang 9 at 18 ay maaari pa rin i-divide sa 9. Kaya ang 9 divided by 9 is 1. Ang 18 divided by 9 naman is 2. Meron na lamang tayong value para sa k, 1 over 2. Or k is equal to 1/2. Kung sa problem, ang hinahanap lamang ay constant of variation, matatapos na dito ang ating solution. Ang constant of variation ay equal sa 1/2. Pero para sa problem na ito, ituloy natin. Find p when m is equal to 24 and n is equal to 6. Mula sa ating equation of variation, m is equal to k times n times p. Maaari nating i-derive para sa equation ng p in terms of the other variables. I-divide natin both sides by product of k and n divided by kn divided by kn. Kaya sa right-hand side, ang may iwan na lamang ay p.
So, para sa P, meron tayong equation na P is equal to M divided by K times N. I-substitute natin ang mga values para ma-solve natin ang value ng P. P is equal to, ang M ay 24, ang K ay 1/2, at ang N ay 6. Sa denominator, ma-simplify natin ang 1/2 times 6, ito ay 3. Kaya meron na lamang tayong P is equal to 24 over 3. At may divide natin ito. 24 divided by 3 is equal to 8. Therefore, ang ating final answer, P is equal to 8. Example number 4. J varies jointly as K and L. How does J change when A, K is doubled? B, both K and L are doubled. And letter C, K is halved and L is doubled. Bago natin isolve, mapapansin na ang K ay ginamit sa problem na ito bilang isa sa mga variables. Dahil ito ay ginamit bilang isa sa mga variables, hindi natin maaaring gamitin ang K bilang constant of variation. Sa ganitong sitwasyon, maaari tayong gumamit ng ibang letter ng English alphabet bilang constant of variation. This time, gamitin natin ang C as the constant of variation. Narito ang ating suggested solution. Para sa ating equation of variation, J is equal to C times K times L. Dito, ang C ang ating constant of variation. Sagutan natin ang letter A. K is doubled. Meron tayong C times, kung i-double natin ang K, ibig sabihin magiging 2K times L. Kung i-simplify natin ito, magiging 2 times C times K times L. Sa ating original equation of variation, J is equal to CKL. At sa letter A, nang i-double natin ang K, naging 2 times CKL. Since J is equal to C times K times L, ang ating answer, J is doubled. Punta naman tayo sa letter B. Both K and L are doubled. Meron tayong constant of variation, C times 2K times 2L. I-simplify natin ito. Magkakaroon tayo ng 4 mula ito sa 2 times 2 times C times K times L. Again, ang J ay equal to C times K times L. Ang ating observation, final answer, J is multiplied by 4, or J is quadrupled. Punta naman tayo sa letter C. K is halved and L is doubled. Meron tayong C, the constant of variation, times 1/2 K times 2L. K is halved and L is doubled. I-simplify natin. 1/2 times 2 is equal to 1. Kaya pag i-multiply natin, ito pa rin ay C times K times L. Since J is equal to CKL, therefore, J remains the same. Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe. Ito ang Husay Sipnayan.